Hello, hello, hello. Good morning sa lahat. Nandito tayo ngayon sa San Felipe, Naga City. At meron ditong napakagandang building na tinatawag na Grand Emerald Plaza. Soon to open yan dito sa San Felipe, Naga City. Ayan, napakalaki at napakaganda. Nandito lang siya sa tapat ng Deca Home. Ayan, Deca Home at LCC Supermarket. Ayan, Deca Town Center. Ayan, nandito lang siya. Ayan, katapat lang siya nitong LCC Supermarket. So yun lang.